Hindi, mas sa ulo. Ngayon. Hindi mas Naimbag nga malum yung abin maninan kakabsat. Oh! Nangan kayo ka din kakabsat. Day ti kabsat yo, haan pay nga nangan. So, tata, syempre, kailangan taagluto kakabsat. Ano makapangan, day ti kabsat yo, ti pangrabi. Tata, excited na kakabsat at tilutuan day ti kabsat yo ay kat adabasit ti siit-siit na. Tamo yung mo dagita bashers kon, dilawanda, no gulay lang tilutuk. Ngam awang pakialam ko ure dilawanda. Ngam nga po nga rod kakabsat, taad dati, lamas day ti kabsat yo ay kat isuti. Lutuan day ti kabsat yo, ngam syempre adalat tati laok na nga. Gulay kakabsat, gulay is life. Tano naragsak, tano happy, ti pinagluto dahi ti kabsat yo. Kat syempre, kadwaan da kakabsat ko. So, no ready kayo kakabsat? Intayon, luto tayon. Ikisatay kakabsat, tano ko At dabasit, lanit-lanit na. Tamang nga rin nga karne atin, lutuan tayo. Ayan. Panglon kakabsat ko. Pangay ti danumnan. Yung paglang araw po, bunday di kapsat yun. Araw po, bunday talaga nga. Kantay di kamatis, kakapsat. Tanong medyo umalsam-alsam. Hamot nga rin na sinigang day di kakapsat, ikang kumatis sinigang mix na. Kaya't ko lang at ipagigupan kakapsat. Hanga sinigang day ta, bashers ko ay. Yan, ikabil tayo na ito'y lamusin kakabsat. Tadaktil niya galunggong. Ang kuna dahil may isang followers tayo kat salmon kano titawag tayo dito Pilipinas. Madikmat kami amo kakabsat. So sige salmon kung naklatan ata. Siyempre tama siguro mo jay followers tayo. Ikabsat tayo. Dahil ito yung luto tatakakabsat kat basit lang, tilamos na, tangko nga maibus, tagmay may sanak, nga mangan kakabsat, nga maado ti gulay na, tagulay is like na road. Templan tayo ti patison. Paminta, tak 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 sa paminta. Oh, siyay. Siyempre, itong magic, sarap tayo kakabsat. Yan. Nagbanglo kakabsat ko. Ay, apo. May kayo pangalan kakabsat ko. Tanay, naima sa tigi. Si dati kakabsat. Yo, Lamos nga makunangom. Ato ti gulay na kakabsat. Mas ato ti gulay na. Kapit mo dahi ti sili. Sili ti Cameron Highland. Dahi ti kakabsat ko. Yan. Ano nakabang? Banglo unay. Kasi banglo dahi ti kabsat yun. O, diba? Kaya kung nga medyo umalsam-alsam kakabsat, iso nga kabil tayo ti tamarind paste. Medyo naalsam lang kakabsat, han nga sinigang. Kaya ko lang nga datila, sana nga basit nga alsam-alsam kakabsat ko nga kasato kilit-kilit. Kabil tayo tayo ti gula yun. O, dito tayo ti agitangkay na tayo di kwa. Balangag tayo. Kabil tayo matay petsahin nga kabsat. Kung nakanyayin ko, mas ako ti gulay na ng ti kwa. Lamos na. Gulay is life. Nga talaga kabsat. Ay, ito yung tumulang gulay. Tumulo na nga maipos dito. Ikakabsat ko. Kabil ati bulong ti kangkongon nga kabsat. Bulong ti balangag. Ganyan, nakumpuno ti gulay yun. Sinabawang gulay. Ay ako. Ang sinabawan nga lamus. Tanyo. Ayan. Hindi pa enough sa akin yung ano niya. Yung anghang niya kasi hindi naman masyadong ahang pusili na to. Kaya lagyan natin ng siling pula. Ayan.
Tikman na natin. Yan, nalutong na kabsat ko. Mangantay maninan. Malsum-alsum. Nga, sumampit-sampit na kabsat ko ka. Nagitibulay tayo na eh. Tinangan na maninan na kabsat. Nalutong na kabsat. Ang gitaon nyo man eh. Taglap-lap po sana ng tigulay kakabsat ko. Yan. Agigop tayo titigo kakabsat. Dimas. Sarap. Na yun. Siyempre, gulay is life. Unahin natin ang ating gulay. Pechay. Balangag. Sili. Nagdaktal nga sili na eh. Haba. Unang subo para sa mga nagmamahal sa akin. May kain kakabsat ko, mangantay manin. Dakal ati sili ni. Haba. Crap. Maanghang. Pero hindi masyado kaya yan. Hindi pikabsat yo. Walang inuurungan tong kapatid nyo. Ang urungan dahil kapsat yo. Puri nakagasgasang dita. Go. Sarap. Ulo. Puri ka usap. Kuha ka ng ulo. Skin. Kaya kuha ka ng dagat yung mata na. Kunan mo. Asad at to ayan ti ulo na ti imas sila mos kanya kakabsat ko. Tapos medyo pumait-pait. Medyo mason. Sige kakabsat. Kahit yung sulsulto pon ti ulo. Magiging mata-mata na kasi imas niya. Di bali nga awam ti party bag na kanya o di bali maibusan na. Huwag lang di ulo. Di na. Rap. Hinday titipod nung kakabsat ko. Tiket ko lang alamos ko tagi nalalaka. Nagigalunggong, salmon. Yung salmon tayo ng Pilipinas ay tawag tayo. Nagigay bangos sa kasjay. Ginagngingina. Nadikala. Hanga adya on ti gatang. Taura yung adat ni magilibregit. Adat ti sponsor ti lamos ditoy. Laga madikayat. Han mga adya madikayat ng han ko unay. Duduma madikpay gargarawon. Lang si anak. Madikman amo. Probinsya nang talaga niya. Hindi, mas ulo. Ngayon. Hindi mas na hindi mata-mata na. Balangag. Ngayon, hindi mason. Sili. Babalik ka kabsap. Tang utul-utul pa rin di kabsat sa timangan. Sayang atin ang kumaibos ka kabsat ko. Kung sa baling mga anong siya ko lang. Kung umay kayo kumatoy, tamangan kayo.